na walang alitan. Walay away, kini ang klarong deklarasyon ni Chen Chen Yumol, ang igso ni Dr. Chow Chow Yumol, ang sospek sa kamatayon ni Rosita Furigay ug iyang mga kauban nga sila si Victor Capistrano ug ang security guard sa Ateneo de Manila University nga si Genevieve Banjala. Sa iyang video message nga iyang gipost sa Facebook kagahapon, gisaysay sa igso ni Dr. Yumol ug iyang giklaro ang baruganan sa ilang pamilya. Sa pagpaslang sa mahal naming ama, hindi po namin matukoy kung sino ang pumatay sa aking ama. Ngunit, ipinapaubaya ko po namin lahat sa batas ng Pilipinas at sa Panginoon ang lahat. Ilang kahilingan ng aking mahal na ama bago siya pumanaw. Kung ano man daw ang mangyayari sa kanya, ay walang maghihiganti para sa kanya. At yan po ang huling kahilingan, habilin niya sa aming lahat. Ayaw niya po iwan ang Lamitan City dahil nandoon ang puso ng tatay ko. Mahal niya ang Lamitan City. Nakikiusap ako sa gobyerno ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos na maimbestigahan ang lahat ng tama at walang pinapanigan. Niadtong Biyernes sa buntag, gipusil patay sa nakamotor nga suspects ang amahan ni Yumol, nga si Rolando Yumol sa Barangay Rizal, Lamitan City, Basilan. Sumala sa kapulisan, upat ka bala ang mitago sa lawas ni Rolando Yumol ug ang mga suspects nakamotor. Nanawagan ang pamilya Yumol ug hustisya sa kamatayon sa ilang padre di pamilya. Samtang giko ni nasab sa mga purigay ang kamatayon ni Rolando Yumol ug gani nanawagan usab sila og hustisya. Gisaysay ni Chen Chen Yumol nga wala nila mauyo ni ang gihimo sa iyang igsuon nga si Dr. Chow Chow Yumol. Doon po sa insidente na nangyari sa shooting sa Ateneo, hindi po kami proud sa nangyayari na yun. Hindi din namin gusto ang nangyari. Hindi ko rin gusto ang nangyari sa kapatid ko. Bilang doktor na gawa niya yun. Bahala na po ang batas ang gumawa ng hatol sa kapatid ko. Hanggang dito na lang po. Salamat talaga. Niadtong Sabado, personal nga bibisita si Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos sa Lamitan City og nakigpulong kini sa kapulisan, sa kasundaluhan ug sa habagang duot sa katawan sa Lamitan nga unta magpabilin ag kahusay ug kalinaw sa maong lungsod. Gisaysay ni Abalos kang iyang katuyuan sa pagbisita. Number one, of course, upang i-assure ang mga tiga-Lamitan, tiga-Basilan na the police is doing their best, no? Tutukulo dito sa peace and order natin dito. Huwag kayong mag-alala. Kamukha rin sinabi ni Colonel Martires, we've got police visibility, there are checkpoints, we've got augmentation, and I was informed that prior to this incident, ito lang ang incidenting to, prior to this, bago nangyari ito'y napakatahimik ng Lamitan. Diba? Kayo mismo ang saksi rito, no? Sana naman sa mga nanonood ngayon, huwag naman tayong husgahan because of this single incident, iisipin natin magulo ang lugar ng Lamitan. Hindi ho totoo yun, di ba? Lahat kayo rito, police, military, mga alam yung tahimik sa lugar. Pagdating naman sa insidente, I can assure both parties that the police are doing their best to investigate. No? Wala ho tayong titignan rito, nasa gitna tayo, at ako'y nananawagan na sana yung tiwala natin sa sangay ng gobyerno, sa gobyerno, ay nandun. Gagawin namin ang lahat, ang kapulisyahan, ang military, lahat po. Para lahat ng daing, lahat ay talagang magawa namin. Let us never take the law into our own hands. Daghan man ang version nga nanggawas, dunay pabor, dunay supak. Apan kining tanan nagpabiling espekulasyon. Ang kamatuoran nga atong nakita, upat na ang namatay ug usa ang napriso. Og kitang tanan wala sa posisyon nga mukundina sa mga hingtungdan kay ang pamilya Furigay ug pamilya Yumol puros pa nagbangutan. Ang atong pag-ampo ang makahupay sa ilang pagbangutan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!